Ayon sa Labor Code, ang redundancy ay isang authorized cause para ma-dismiss or ma-layoff ang isang manggagawa. As a general rule, hindi ito papakialaman ng labor arbiter dahil ito ay sakop ng management prerogative. Pero, meron itong mga legal requirements na dapat sundin ng employer. Good morning Pilipinas, ako si Palacio, ang paborito mong labor attorney. This is part 1 of 3 ng aking redundancy at retrenchment series. As a general rule sa redundancy, sobra at labis ang dami ng manggagawa kumpara sa bigat ng trabaho sa loob ng isang kumpanya. Sa retrenchment naman, kaya nagbabawas ang employer ng dami ng manggagawa dahil ito'y nalulugi or palugi na ito. Importante ang distinction sa dalawang ito dahil ang manggagawa ay mas malaki ang kanilang separation pay kapag sila ay na-layoff dahil sa redundancy. Sa kasong ito, si employer ay nagdeklara ng redundancy at na-layoff ang mga manggagawang nagtatrabaho bilang CDS. Tinanggap ng mga employees ang kanilang separation pay at pumirma sila ng quitclaim at release waivers. Ngunit gumawa si employer ng bagong posisyon na ADS at ito ay halos parehas lang sa trabaho ng CDS. At dahil dito, ang mga apektadong manggagawa ay naghain ng illegal dismissal case sa labor arbiter. Sabi ng mga manggagawa, hindi in good faith ang pag-layoff ni employer sa kanila dahil pinalitan lamang nito ang CDS ng ADM. Depensa naman ni employer na hindi parehas ang trabaho ng ADM at CDS. Sabi ng Korte Suprema, magkaiba nga naman talaga ang dalawang posisyon dahil, una, ang mga CDS ay nagre-report sa CD Manager. Ngunit ang mga ADM ay hindi nagre-report sa CD Manager. Kaya, nagbago na raw ang organizational structure ni employer. Pangalawa, ang CDS ay kailangan magmaneho para makapag-deliver sa dealers. Ang trabaho naman ng ADM ay tulungan ng mga dealers na mag-marketing sa mga retailers. At dahil magkaiba daw talaga ang ADM at CDS, sabi ng Supreme Court, valid ang redundancy ng mga apektadong manggagawa. Sa kasong ito, si employee ay isang regional cashier sa Baguio office ni employer. Ngunit pinapalipat siya sa Manila office bilang cost-cutting measure at trabaho niya ay binigay sa regional administrator. Ayaw lumipat ni employee dahil demotion daw ito at masyadong maliit ang sasahurin niya para sa cost of living sa Manila at ang mga anak ni employee ay nag-aaral sa Baguio. Nang hindi pumayag si employer na i-retain siya sa Baguio, nag-resign si employee at naghain siya ng kaso for constructive dismissal sa labor arbiter. Sabi ng Supreme Court, ang posisyon ni employee ay inabolish ni employer in good faith. Kaya imbis na ni-layoff lang siya, dinemote lang siya sa Manila office. Kaya hindi constructively dismiss si employee. Bilang cost-cutting measure, kumuha si employer ng isang security agency. Tapos, sinara nito ang in-house security department. Dahilan para ma-layoff ang mga manggagawa sa department, pati na rin si employee. Dahil nasibak sa trabaho si employee, naghain ito ng illegal layoff. Sabi ni labor arbiter, illegal daw ang dismissal ni employee. Dapat daw imbis na kumuha agad si employer ng security agency, ay dapat sinubukan muna nitong magdagdag ng kagamitan para mas maging mabisa si employee sa kanyang trabaho. Sabi naman ng Supreme Court, valid ang redundancy program ni employer basta ito ay ginawa in good faith. Kahit na anong nangyari ay pinalitan lamang si employee ng mga taga-security agency. Applicable din ang kasong ito sa retrenchment. Sa kasong ito, si employee ay isang stock clerk sa Sumag warehouse ni employer. Ngunit, naka-payroll siya sa Santa Fe office. Nang nalaman ni employee na isasara na pala ang Sumag warehouse, nagmakaawa ito sa employer na ilipat lang siya sa kahit anong trabaho sa kahit anong office. Ngunit na-layoff pa din si employee dahil sa redundancy. Naghain siya ng illegal layoff laban kay employer at umabot ang kaso sa Supreme Court. Napag-alaman ng Korte Suprema na ginagamit pa rin pala ni employer ang Sumag warehouse bilang warehouse. Napag-alaman din ng korte na yung mga ibang na-layoff na hindi naman nag-request na malipat sa ibang trabaho
ay nilipat ni employer sa ibang trabaho. Dapat daw ibinalik ni employer si employee sa Santa Fe office kasi doon naman siya naka-payroll at may mga vacancy doon. At dahil sa mga napag-alaman ng Korte Suprema, hindi raw in good faith ang redundancy program ni employer kaya si employee ay illegally laid off. Si employee ay isang safety and pollution officer. Ang function ng trabahong ito ay requirement ng batas para kay employer. Para daw makatipid sa gasto si employer, na layoff si employee. At ang pumalit sa pwesto niya ay ang industrial engineering manager. Umakyat ang kaso sa Supreme Court. Sabi ng Korte Suprema hindi raw valid ang redundancy ni employee dahil, una, batas na mismo nagsabi na kailangan ang trabaho ni employee. Pangalawa, kung naunang ginawa ang Industrial Engineering Department, edi sana hindi na ginawa ni employer ang posisyon ni employee. Pangatlo, kung nahuling ginawa ang Industrial Engineering Department at intensyon ni employer na ilipat ang functions ni employee sa department, edi sana matagal na itong ginawa ni employer at hindi nito tinaasan ng sahod ni employee. Pang-apat, kung talaga nagtitipid si employer, edi sana hindi ito kumuha ng mas madaming manggagawa sa ibang department. Dahil sa mga rasong ito, in bad faith daw ang pagka-layoff at redundancy ni employee. Kung may natutunan kayo sa video ko, suportahan ninyo ako sa pamagitan ng pag-comment sa baba, i-like tong video na to, at i-share nyo ito sa social media. Ang redundancy ay tinatawag ding restructuring, reorganization, or duplication of work. Ang mga sumusunod ay ang basic requirements ng redundancy. Una, dapat sobra o labis ang dami ng mga manggagawa kumpara sa bigat ng trabaho sa loob ng company. In other words, hindi na kailangan ni employer ang mga na-laid off na manggagawa. Pangalawa, dapat ito'y ginawa in good faith. Ang ibig sabihin nito, nag-lay off si employer dahil sa ikabubuti nito at hindi para tapakan ang mga karapatan ng mga manggagawa. Kung mapapansin ninyo, ito ang pinaka-importanting requirement ng redundancy at retrenchment. Meron pang 4 na ibang requirements ang redundancy, pero tatalakayin natin to sa ibang video. Pasuyo lang po at please click here to subscribe. At please click here para mapanood mo ang part 2 ng series na to, or click here para naman sa ibang videos ko.